Samantala, final testing and sealing ng gagamitin mga automated counting machines isinagawa sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin na Idol Rona Raka. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Matagumpay ang pagsasagawa ng final testing and sealing ng gagamiting mga automated counting machines o ACM sa Dagupan City para sa halalan 2025 sa darating na May 12. Tinuwa ang mga voting centers sa mga island barangays, ang Romboy Elementary School, Salapingo Elementary School, Pugaro Street Elementary School at Pugaro Integrated School sa pangunguna ng COMELEC Dagupan, COMELEC Pangasinan, katuwang ang Dagupan City, Philippine National Police at foreign observers mula sa Asian Network for Free Elections. Sa panayam kay Dagupan City Election Officer Attorney Michael Frank Sarmiento, naging maayos ang isinagawang FTS at hindi nakitaan ng anumang malaking aberya ang mga ACMs. Lahat ng 163 machines natin ay sumailalim sa FTS and so far very smooth naman yung naging proseso ng pag-operate ng machines. Wala tayong major concerns pagdating sa makina. Siguro mga minor lang yung halimbawa masyadong nagbablat yung marking pen, pero meron na kaming ikakasang guidance kung ano yung action na kailangan gawin ng ating mga electoral boards para hindi magka-problema yung machines. Samantala, nagkaroon ng positibong feedback ang mga electoral boards at iba pang mga sumubok ng gagamiting voting machines. Para sa Bantay Balota 2025, mula sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Rakat Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.